later. Hobby. Maya ikaw. Sige nga, subukan mo. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Galing ha? Wait lang, David. Pagkatapos mong kumain, David, inom ka ng tubig, ha? Pagkatapos mong inom ng tubig, tumae ka na't ihe, ha? Ha? Pagkatapos mong kumain, ha? O, kain na. Ang galing mo na. Nakikinig siya. Yung mata ko may pumasok na insekto. May pumasok na insekto sa mata ko, kaya ganyan. Mursang-mursang si David.